Zumba Marathon ni GTV guys. Ayan po, dadatingan na po guys yung ating So ayan po guys, live po tayo ngayon dito sa Holy Trinity kung saan may gaganaping Zumba Marathon po ni GTV. Ayan po, nandito tayo sa Holy Trinity guys. Pupunta tayo ngayon sa loob. Ayan, sasaksiyan natin guys yung ano. Ayan. Papasok tayo guys ha. Dito tayo ngayon. Shoutout nga pala dyan sa mga kababayan natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao guys. Nandito tayo ngayon sa Holy Trinity guys. Balik-balik sa Palok, Manila. Sa cover court ng Holy Trinity. Kaming simbahan guys. Oi. Hello guys, good afternoon guys. May shoutout sa inyo lahat guys. Nandito tayo ngayon. Shoutout sa inyo. Shoutout muna sa inyo guys. And maraming salamat sa pagbisita sa bahay ko guys. So ayan po guys, nandito tayo ngayon sa Holy Trinity sa covered court. Kung saan ay may gaganapin tayong Zumba Marathon ni GTV guys. So abangan nyo guys, mayroon tayong bisita. May bisita tayo rito guys, sila Regine Tolentino, si Yorme. Ayan guys. So abangan natin yung mga darating pa mga bisita. Oy. Wala pa sila? Kahit isa dyan, wala? Wala ka? Asa yung silang Christy? Bongga talaga, nagpabongga ha? Mula siya, nakapula. Wala. Bakit hindi nakakostyum? Iba kayo? Hindi, siya tapos sa harapan. Harapan, mga pula. Ang ganda ni Mama. Wala pa yung bisita, ano? Yorme, darating daw Yorme. Tsaka sila Regine Tolentino. Ayan, sisilipin natin guys yung yung nasa loob.
iba-ibang barangay dito, iba-ibang school. Parent and teacher, SPTA. Taga saan kayo? Voices po. Moises, ayan. Hi. Taga saan po kayo? Anong school po? Malbar. Malbar. Anong school po kayo? Geronimo. Geronimo. Ay. Anong school po kayo? Pilay. Kaya mga taga Pilay sa mga taga. Anong school po kayo? Claro Recto. Ayun, Recto. Kasi yung next na yan po yung banding nyo. Kung ano po ang mangyayari ngayon, maging masaya ho tayong lahat. Kasi kung bakit? Alright, guys, Ang pagpapakisipin ito po yung, po ay isa ng karangalan. Ang mapanood po kayo ay isa ng karangalan. Kaya kahit mo ano mga mangyari sa araw na ito, I give you a bow. Let's At costume. hindi ho ako judge ngayon. Ako po isa lang host. Kaya hindi ko sasakit ang ulo ko sa inyo. Sila na po yan. Champion six. Okay guys, thank you sa lahat ng participating school. Ayan po yung mga prize, mga papanalunan nila guys. So ito po yung Saan? Ay, ito. Okay guys, in 2 minutes we will start. ayan ang mga Okay, sa lahat din po ng ating mga servants na nandito, thank you po for coming. Sa lahat po ng mga kasali sa ating isang models. Punta naman tayo sa ating dance floor. Again, sa lahat po ng kasali. galingan nyo. Galingan nyo. Uy, sumigaw kayo ha. Ayan mga taga-Aldana guys. Nandito na sila guys. Hello po. Taga saan po kayo? Mga taga... Ayaw mo Ligarda. Ayaw po mga taga Ligarda. Ayun. Burgos. Ayan, ang elemental. Ano Angie? Angie po. Angie sa loob. Antayin natin dito sa labas guys yung darating na bisita guys. Ayan guys, don't forget to share guys ang ating live. Share lang po ang live natin para ma-update naman yung mga kababayan natin. Kaya maraming salamat guys sa pag-like at pag-subscribe nyo rin po guys. Ayan, maraming salamat sa pag manonood guys.
Abangan nyo mamaya pag nag-start na guys. Ayun po kasal. Nandito na po yung ating bida. Ayan si Mau. Bis ka na! Secret weapon ng Aldana to. Oo, ayan o. Bis na! Bis na! Nakabis na ako. Nakabis ka na. Ayan, punta ka na doon. Doon tayo sa banda ron. Secret weapon. Oo, patay na sila. Yari sila. Para ka maglalaro ng basketball ha. Ayun. Dumating na yung point guard ng Aldana. Oo, tama. Ayan. Ayan po yung dito na po yung import guys. Oh. Kay hapon, from Pasig. Ayun. Point guard, legitimate. Hi. Oh. Ano, Pres? Panalo na tayo. Panalo na. Hi. Ayan o. Panalo na. Oh. Ready na. Lahat yata pupunta na dun ah. Ayan si Ma'am Christy guys. Ang ganda ni Ma'am Christy. Umay kaya. 1-6. Ini Ma'am oh. Ayan, pamatay oh. Ayan oh. Ayan si Chris. Ayan po yung mga chairman guys. Ayan po. Chairman natin guys. Mga chairman natin. Ayan mga chairman natin. And also to his counselors, Councilor Lady Quintos and Councilor Romeo Baga. Hindi Mike. Ayan. Nasa loob. Ito guys, silipin natin ang at mga papremyo guys dito. Meron dito ng Zumba dance competition. Ayan, Port GTV. Ayan. So, mga Port guys. Okay, sa lahat po ng presidente ng participating schools, Body Beautiful. Start nag-ranking tayo. Antayin natin dito yung bisita guys. Antayin natin.
guys, shout out sa inyo lahat guys ha. Maraming salamat sa panonood guys ha. Thank you so much guys. Libreng taho. Ayan guys, may libreng taho rito guys ha. Libreng taho ni ano Castro, kay Castro pala to. Kay Eunice Castro. May libreng taho. Oo nga pala, birthday. Birthday nga pala, birthday pala. Happy birthday. Sorry po, sorry po. Happy birthday. Ayan po guys, happy birthday ni Gigi ngayon guys. Happy birthday, future Congressman JTV! Ayan po guys, sa ating tatakbong congressman. Happy birthday, batiin niyo muna birthday. Okay, sa lahat po ng participants sa ating Super Dance Contest, kindly, pwesto na po tayo sa ating dance floor. Thank you, thank you. Okay na. Hello, sounds nice. So, hello, sounds. Hello. Ayan po guys, si GTV guys. Ating celebrant ngayon. Siya yung may pasumba guys ngayon. Okay, I would like to call our future Congressman JTV! So JTV, punta na po tayo dito sa stage. Sir JTV. GTV is PTA so mga dito yan tayo sa Holy Trinity guys. Balik-balik Sampaloc. Ang
dito sa harapan lahat ng mga nagsusuka. Pwede ba? O, ito na ang business natin. Mula-mula nagpapasalamat tayo kay Yormel Scopero Tromoso. Palakpakan natin si Yormel. Palakpakan naman. At yung mga kasama ko, your best choice, at sila po siya Pedro Valentino, at Tony Dedicatos, at siya Romeo Bagay, at siya Doc Francis Alderon, at siya DJ Tugachi, at si Consihala Eunice Castro. May mga pagkain po dyan, mga gusto kumain, may pagkasan si DJ, may Lomis ito Pagmamar, meron sopa si Bagay, may Shoma, may Shiklandino, Tao, may tao. at syempre, meron din pinagano sa inyo siya na ako ang binigay sa puso-puso at ako. At meron din tayo pinadala siya na binigay sa may mamaya. Okay? So, attendance natin ha. Sa ilan po meron, mga saba. Na-explain ko na ba ang mga rules? Mamaya pa. Okay. Mga sumbangers, sisimulan na po natin ang pagpapapawis. So, kaya na nag-usapan, lahat ng kasaling world schools ay sasali sa Super Marathon at yung mga hindi bahagi ng SPDA at iligod po ang ating mga hurado para piliin ang mga individual awards na inihanda namin na nagpapala ng 74 individual awards. That's for the most energetic at marami pang ibang individual awards. So, wag na rin mga kare. Let's go! Let's go! Anyway guys, kami mo ay dito sa ating restaurant para sa ating on-site bar. Lahat po, lahat. Outside bar po tayo. Outside bar. Lahat. Lahat po. Lahat na, lahat. Lahat kasali. Lahat po. Lahat na raw, lahat. Outside bar. Lahat na raw, lahat. Maraming salamat sa pagbisita, guys. Maraming salamat sa mga bumisita sa bahay ko. Maraming salamat, guys. Like na lang po at share ang ating live. Maraming salamat po. Ayan po guys, ang dami. Amen. Okay guys, outside world guys, outside world. Outside world. Ang lahat po kasali. Guys, lahat kasali. Ang hindi sumali, kukunin. Lahat daw, lahat. Guys,
Virgin Tolentino guys, oh. Dito na. Dito na pala si Ayan, nandito na guys si Virgin Tolentino. Hi. Ayan, it's Virgin Tolentino. Ganda na. Ganda niya. Sali tayo, sali tayo. Sexy, ano niya. Ganda niya, oh. Yeah. Good afternoon. Putol-putol ah.
Ayan po guys, masayaw si JTV. Wow! Dapat sa taas ka eh. Ako kasali ka. Ay, tao pa doon ah. Kumuha ka na input. Kuha ka na yun. Hi. Yung papalag sa'yo. Oo, nagbibideo ako. Nakalag ka? Ano nakalag mo? Ano account mo daw? KBR TV. KBR TV. Ayun si Ryan oh. Hi Ryan! Hi guys! Hello! Kumakain pa yan ha? Sorry, sorry.
saya-saya nila guys. Get ready for some 80s.
component. Tapos, ready dito mga ngayon. Dami nga participant.
alok, balik-balik. Yes, that's a Rev Steven, Mr. Jim Valentino, and there's our very own picture from this man, Jay. Happy birthday to Sound. Exhale! Buwelo! Mga energy! Sabayan ng tuntog ng sayo, todo yung yuto at ang galit. Tawag ang sarap-sarap pagpapawisan Kaya hindi makita ang palakas ng resistensya. Okay. Abangan natin si Yorme, guys. Okay, again guys, ang ating birthday boy, ang ating future congressman ng Distrito. Masarap talaga magpapawis. Unang-una, dito sa Zumba Dance Competition. Palakpakan natin lahat ng mga sumali. Alam po ninyo, dapat dito 4, dapat to 6. Inabot lang tayo ng pandemya, kaya 2 taon tayo natigil. Pero nakapango na tayo, tuloy na natin ulit. Sabi nga ni JTB, dapat yung mga may hilig sa Zumba, binibigay natin yung hilig. Kaya kay JTB, ibigay ang hilig ng mga taga-Distrito 4. Eh, pag dumating ang panahon at sila
sinuwerte-swerte si JTB. Ito ang tinitiyak ko. Hindi lang SPTA, kung hindi lahat na nagsusumba, magpapakontest si JTB. Sinisiguro natin yan. Hindi na yung basketball, volleyball, sumba. Lahat siya ang gagawin natin pagdating ng panahon. Kaya, last part tayo. Last sunod sapagkat may hinahanap pa yung mga hurado natin. Marami tayong awards na hindi pa naililista, hindi inabot ng pag-ikot nila, kaya hinahanap pa nila yung mga individual awards. At yung mga mananalo ay makakatanggap ng certificate, kasi may certificate sa sample natin dyan. Yan. Yeah, kagaya nito. Total, nagsusumpa-sumpa rin lang kayo. Anong malay ninyo? Kayo ang nakita ng ating judge, o mga judges. Kayo yung makakapag-uwi nito ng certificate na may display ninyo sa inyong bahay. At the same time, may konting cash prize mula sa aming mga Your Best Choice. Yan. Kaya, ninyo, bisa na ito. Ating patagalin. Let's do it now! Let's go! Okay guys, again, let's go back on the dance floor to our last round. I would like to roll again. Our dance diva will step Cindy to begin our last round. Ang hindi naman tapos guys. Guys, nalito tayo sa dance floor. Grabe tayo tapos. Kasi hindi mo pa kami ito kung sino mo ang mga mananalo. Hindi mo pa ang mga. Gusto niyo naman ito, diba? Diba? Gusto niyo ito? Ayaw na kayo, pipili na ng individual. Ayaw na kayo ng todo, pipili na. Sa atin ang kampunato. Sa atin ang kampunato. Okay. Alam ko na, mananalo. Bigyan nyo na todo nyo. Asan si Ryan? May nag-iikot na, may nag-iikot. Malay mo, manalo kayo.
na. Ayan, shout out sa inyo guys.
Okay guys, to all, nagre-recall lang po ako ng mga participating schools at team. Yes, welcome po ninyo sa ating jersey. And I'm going to introduce our judges. Okay, ba? Ano? Ako? Dito. Dito. Hanap ko nga yung siomay. Nakita yung siomay. Ano na, babay lang. Wala na? Babay lang. Aba? Taho na lang? Taho ni Castro. Dito, dito. Grace. Grace. Ay, dito. Ano kabila na yun? Kasi boss, tatlo. Dalawa lang pala. Yeah, thank you. And our criteria for judging goes like this. Production value, 30%. Okay, production value is 30%. Tingnan natin kung ang ating mga Eh, libre yung tao. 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 Wala pa, di ba bukas? coordination and leveling weapons yung energy mo na ganyan. Energy and execution. Kung paano po ang linis. Bukas pa ng pinggan. 10%. Ang lahat po ay siyempre po may mga tanda na hindi na sa libro. Sino na siya? Talagang na. Doon may baseball na doon. Masakit din. Wala pa nga eh. Second place, Road Supremacy, Robert Brown. 2019, first place, Kaasa Regional, 2022, first place, Philippine State University delegates, Prepare, Colombia, Leonardo, Mermeo, 90% Image Crew, Axel, 27,
Ang taas eh. Ang taas. Ang taas siya. Ako ba? Next back to the Philippines, and the Philippines, Royal Blast Philippines, LC, and the President Beast Official Master of the Church by Abraham Siblings Studio. Ladies and gentlemen, our judge number 2, none other than Mr. Noli Espinosa, more power to you. Let's give it a round of applause. Royal Blast number 3, ako nilang kilala na siya. Pero wala akong pinig na gusto ko itong makinig.
Judge number 1, Judge Rodo, what do you say about our first performer? Grabe, talagang hinapan yung performance na yun. Talagang namin na bigay na bigay yung bawat isa sa inyo. And magandahan mo sa costume nyo lahat. Okay, thank you, Tina, Exxon Elementary School. Our next contestant. Okay, our next contestant. Elementary School, North Sweden.
Okay, this time I'm going to support and would like to ask Mr. Gina, that's number 53, to give comments about your performance. So number 4, Alexis. Yes. Good job, guys. First of all, congratulations. Sa stage, ay pinapakita namin yung sa ibang parang extraordinary talaga. Kaya hindi ka natapos ngayon. Kasi hindi ka namin, nagiging sa stage. Grabe. Pag-isama na lang steps, tapos pinigay na lahat. Kaya Thank
Puso, pare, puso. Ano tumati na kami? Yun na. Okay na sana eh.
Nasasayaw ni Sir, ah. To give your thoughts, I would like to ask Judge Jolo, what do you say about our contestant? Napakaganda naman nag-enjoy ko sa ginagawa ko. And hindi nakita namin sa performance mo. And thank you yung mga ginawa niyo ko. And everything na bigay ko ito para sa sa'yo. Okay, next contestant. Ang ating contestant number 7 ay bago ng pangilala. Naglilindi na po ang klaro ng Brento at General Miguel Montalero. Our 7th contestant is Lauman Elementary School. Let's give them a big applause! 12 sila, Sir, 12. Laon-laon na to, laon-laon na. Hindi ko naintindihan si Oy! Ang Cesar, buta! Ano ba kami ang pupunta mo rito? Bakit may mga pasparas daw talaga?
our seventh contestant from Laman Elementary School. Okay, dahil kasimula niyo ang ating Miss Rich, siya ang nagbibigay ng comment sa inyo. Abigay applause. Nakakatawanan po namin sila ng mga galing. Favorite ka lang, pero ulit ko pag nag-zoom ko is Neon Yellow. Ang ganda rin ng floor. So, I have three C's. Unang C is ang ganda ng kulay na. The color is beautiful. Ang sexy nyo. Ang ganda rin
CNGO. Dahil kung hindi, lang yan. Okay guys, let's give a big round of applause. The incoming president and the outgoing president together with the staff, senator, the officers of SPPA. Let's give them a big round of applause. Thank you.
ba? Again, guys, let's take a big round of applause. All the programming and uploading. Alam na gawin natin, yung ating congressman sumasayaw, ang mga konsihal sumasayaw, si Mayor sumasayaw, SPD sumasayaw, lahat na sumasayaw. Ano na? Gawin natin. Okay, sumayaw. Anyway, guys, let's continue our event, our progress. Now, we have, I would like to call our 8th contestant. It's none other than Claro and Reto High School Extravaganza! Pwede bang ka-picture kayo na Regine talaga? Nagababa, nagsichag sila eh. Dito, mamaya. Ako nga rin, gusto ko magpa-picture. Kaso nagsichag pa siya eh. Anong school na to? Anong school, ma'am? Laki, presto. Claro M Recto, guys.
Ano na? Claro, Emrecto. Okay. Okay. Claro, Emrecto. Okay. Give us your reports. Ceremony. Wow, Clara and Recto. Grabe yung energy nyo kahit medyo yung mga tuloy-tuloy lang. Grabe yung energy. Yan yung meaning ng Zumba. Nag-i-enjoy lang kayo. Congrats. Okay, big round of applause. Okay, bago naman sa ating contestant, Clara Emrecto. Okay. Next I would like to sabihin ko na kung sino mag-ready mag-recondos at penalize mag-recondos. Okay, our ninth contestant. Let's give it up to our applause. General Miguel Balbar and Maris Kuman.
Okay, give us our thoughts. Judge number 1. Napaka-powerful yung ano po. Gusto ko yung lives nila ng proud sa sayaw and sa Zumba yung maganda yung permanent performance nyo. And lahat ako po ako ng ngiti. And parang hindi ako pagod. So, Okay, thank you, General Malvar. Next, our defending champion. Let's see now, Padre Burgos and American
Papaloli, give us your thoughts. Grabe, Brunos. Nakita na naman tayo. Kaya nyo lang talaga ng champion player. Yun lang. Napakalinis yung gumalaw. At hindi namin nakita yung pagod yun. Nag-enjoy lang kayo. Congratulations. Again, congratulations. Pagkagulis Elementary School. Okay, our 11th contestant. Ready na sila. I would like to call Baby Perez Elementary School. Everybody ready to applause.
Kitang-kita naman yung masasayang mukha na makapag-record ko. Grabe, pag nilalaban ka ng dulo, walang kumitaw. Simula ko na lang masasayang yung energy. And yeah, nagtatang yung energy crowd sa iyo. And sa mga ng performance, I love it all. It's really a weekend. Okay, sa lahat po ng participants ng sticker, congratulations to everybody. Kung ano ang mga naging manalo, gusto ko mga manalo, whatsoever, lahat ko lang at panalo na nilipod mo masarili. So guys, keep on dancing dahil ang
School. Yara Elementary School. Yara Elementary School. Yara Elementary School. General Malvar Elementary School. Pablo Morales Elementary School. Moses Salvador Elementary School. Mayroon na si GDD guys.
Okay, mga boss, yan po ang ating Chico Dancers. Ating mga kapasal. Okay, tuloy. Okay, guys! Bago na natin guys, ako sa center na pasok po lahat sa dance floor. Lahat po, walang hindi sasali. Lahat kasali sa ating group team. Group team.
kung sino ang ating winner. Okay guys, the award of individual awards and hopefully some of you will be there. Anyway, I don't know if I'm okay? Sir, sir. Sir, ma-picture daw, sir. Okay guys, the winners will receive a certificate and some of the happy cash. Now, hindi ko po alam eh, secret yan eh, secret. Sa sobrang secret, walang makakain. Baka secret Ayos. yung bigay. Ayos na. Okay na po ba? Hindi naka. Nakabidyo ka. Ayos lang, nakabidyo pala eh. Ayos lang yun. Okay, first award. Ayun, picture ko, dali. Nakabidyo ka mo yun. Ayan, video ba yan? Sige, Okay, we can go to our top 10 finishers first. Our top 10 finishers. As a winner number, please, punta sa taas o sa baba niya. Sa baba. Okay, top 10 finishers, number 1, saan po? Sa baba na lang po, sa baba. Dito po, punta ha. Kami ang wonder ball. Ako pala sa taas. Okay, as a player member, your body number, please. Punta po ng stage. Sa mga tao po dito, ibagay po natin yung gagawin. Mag-aaway pa po ako, hindi po sila makakadaan doon kung nandiyan po kayong lahat. Mag-aaway na po natin lahat na ano. Kaya mag-aaway na po, pasensya na po, hindi po tayo matakabagamo na po. Kasi mag-aaway na po, mamaya na po, mamaya na. Hindi po tayo matatapos pag nandiyan po kayong lahat. Okay, our top 10 finishers to be awarded by our future Congressman, JPB, and Mr. Filipino, and first, ang ating mga konsehal. Top 10 finishers goes to body number 1, number 001. Please, sama to the stage. Number 319. 319. Number 271. 271. Body number 271. 271. Number 17. 017. 017. Number 67. 67. Number 54. Number 54. Are you still here? Number 6. Number 6. 006. Number 40. 40. Number 40. 40. Number 103. 103. Top 10 finishers. And last but not the least, number 318. 318. Again, our top 10 finishers. Number 1. Number 319. Number 271. Number 17. Number 067. Number 054. Number 6. Number 14. Number 103. And number 318. Okay? Again, number 001, 319, 271, 017, 067, 54, 06, 40, 103, and 318. Ayan. Ay, may naloy. Okay, isang group picture po. Magpa-picture na habang tinatalaban pa. Dahil ang iba, nagpa-picture, may ilang background na.
kabila, sa kabila po ang exit. Ayan, sa kabila po ang exit, sa kabila. Ayan, next! 5, darling of the crowd. Okay, darling of the crowd. Okay, number 5, 2 place. Number 18, 1-8. Number 1, 2, 3. 1, 2, 3. Number 356, 356. Number 601, 601. And number 350. Again, our 5 darling of the crowds are number 18, number 123, number 356, number 601, and number 350. Bingo! Number 18. Lima lang naman. 18, 1, 2, 3, 3, 5. Ayan, 601. 601. 601. Andiyan na ba si 601? 601. 601, kung saan ka man naroon, maaari mong pagalawin mo yung baso. Asa na po si 601? 601. Bali number 61, nasaan po? Ay, 601. 601. 601. Asa na? Ayan, ate, saan ka ba nag... Hindi po, ate, 601. 601. 601. 601. After 601, meron daw po talaga. O kung sama po sa 601, pagalawin niyo po yung baso. Oh guys, kamali. 61, 61, 61. Halika dito, wag kang lalapit. Halika dito, wag kang lalapit, ate. Pabalik ulit ate, hindi ka napapagod. Guys, namalakpak naman kayo sa mga nanalo. Para wala kayong energy, galing kayo sa dance contest. Kaya naman. Ayan, guys, palakpakan po natin ang ating winner. Okay, now we're moving on to our 5 Body Beautiful. Body Beautiful na, naniniwala ako na beautiful people comes in different shapes and sizes. Tandaan nyo yan, okay? Okay. Okay, nandito po ang daan, dito po ang papunta sa katotohanan. Ayan, dito po. Okay, guys, now I'm gonna call the 5 Body Beautiful, starting with number 87, 087. Number 29, 59. Number 215. 215. Number 39, 039. And number 51, 51. Again, the 5 winners of Body Beautiful are number 87, number 9, number 215, number 39, and number 51. Kompleto na po na? Kompleto na po ba? Ayan, kompleto na sila. Okay, next, I'm gonna call the chubby but sexy. Sabi ko sa inyo, beautiful people comes in different shapes and sizes, di ba? Okay, first, chubby but sexy goes to number 46, 046. Second is number 125, number 125. Next is number 15. Number 15. Ayan. Next is number 326. 326. And last is number 220.
Ayan. Again, the winners of Kevin and Sexy, 046, 125, number 15, 326, and 220. All of you will receive a Hena tea. At Conventry. Just kidding. Okay na, kompleto na to. Okay, by this time, I would like Nalo ba? Nalo pala si Mama. the five most energetic. Ito po yung wala ng bukas pag kumilos. May sakit po ito, involuntary movement ng muscle. Kaya ganun pa sila ka-energetic. Okay, our first five most energetic goes to... Ano ba ito? Hindi ko maintindihan. Number 53, 053. Number 172, 172. Number 316, number 216. Number 5, number 5. And number 43, 043. Again, the five most energetic are 253, 172, 316, number 5, and number 43. Joyce! Kompleto na ba? Kayo po ay makaka-receive ng pangpakalmang tableta. Wala po, 316. No, 23 po. 53. 43. Yung tinawag. Ayan, okay na? Kulang na? Again, 253, 172, Ang dami pala! 316, 5, and 23. Lima lang po yan. Okay, now moving on sa ating nagbabatabatang senior, most energetic singers. Mabuhay ang mga senior, kahit konti na lang ating buhay. Diyos. Ano po yun? Ewan ko, lima lang ang tinawag ko. Again, number 14, sandali lang ate, most energetic, nawawala. Nawawala din po, ito yung number 5. Sino po yung nawawala ng pati number 5? Ayan. Ayan. Ayun ang makakala ko, ate, mayroong klabo. Iyon ako ang barangay. Just kidding. Okay, again, the most energetic are 253, 172, 172, 316, 316, number 005, number 43, 43, yan lang po yun. Again, 253, 172, hindi ko po alam, 253. Hindi, tapos na po yan. 253, 172, 316, 005, tsaka number 43. Ayan. Guys, kasi po, pasensya nyo na, sabog po yung ating speaker. Walang 2 or 2. Yun, yung isa. Walang 253, hindi 053. Wala po. Pasensya na po ate. Okay. Okay na. Guys, magpasensya nyo na. Alam kong gusto at manalo. Okay na. Kulang. 5 lang dapat yan. 5. Number, again, number 5. 316, 316, number 43, 43, number 172, tsaka number 253, 253, araw-gabi. Amen. Wala akong na-announce sa 216, 316, 316, 316, meron na.
316. Okay na. Okay, good. Maganda na sa malinaw, kaya sa malabo. Okay na, next! Our most energetic seniors. Okay, seniors. Masyonda. Okay, ready? Baka kasi hindi nyo naman marinig. Okay, first, most energetic seniors are number 14, 014. Number 14, 014. Second is 260. 260. Walang mag-react. Nandito ko ba yung mga seniors? O nabago na yun. Number 14. Ayan. Hindi ko senior. Hindi ka senior. Okay, next is number 309. 309. 309. Number 76. 076. 76. Last is 67. 067. Kompleto na po. Again, number 14, number 260, number 309, number 076. Umuwi na. Sana, umuwi na lang yung may-ari. Number 67. Pakuha na lang po yung mga alaala ng umuwi. Kasi number na lang po yung gumakiya. 67, 76, 309, 14, and 260. Komplet, ayan. Hindi, umuwi na yung isa pa. Okay. Ano ba? 260, nandyan na. 014, andyan na si 14. Number 76, 76, ayan na. 67, 67, ayan na. 309, ayan na. 260, 260, 260, kung umiinom naman ang iyong metformin, tinatawagan kita. 260. Asan? Asan? Number 4. Si number 4. 4. Okay, palakpakan po natin ang ating mga moments of substance. Okay, now we move on to our best dancer. Ayan, kahit na ano pong movement ay kaya niyong gawin. Okay, congratulations to all the winners. At sa mga natalo, hindi niyo papanahon. Wait lang. Darating din. Okay, darating din kayo doon. Wait lang. Okay, now we're moving on to our 5 best dancer. Our 5 best dancer goes to body number 104. 104. 104. And the next is number 54. 54. Number 54. And next is number 362. 362. And the other one is number 65. Number 65. And next is 318. Teka lang, 362. 362, 65, 318. Si 318 nandiyan na. 318, number 54, and 104. 318, 318. Okay na. Okay. Ayan, picture habang tinatalawan. Okay, next! We're now moving on to our 5 best costume
costumes. First winner of the best costumes goes to number 014 Ayan, galing siya sa Malbar. Next is number 104. 104 is number 66. 066. Asan si 66? Next is number 98. Number 98. Ayan na si 66. Alam ko na yung suot niya, masyadong plain. Last is number 44. Fair. Number 44. Again, the winner of our best costume is 014, 104, 066, 98, and 044. And now, wala. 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 Okay, ito na. Okay, ito na guys, individual awards. Meron ko na po yung major. First, I will announce the princess. Dalawang princess of the dance floor at saka dalawang prince of the dance floor. Okay ba? Makinig. In any circumstances. May ganun, mamaya pa. Okay, our first princess of the dance floor goes to body number 59. Number 59. Wala. Jumuwi. Ayun. Number 59. Princess of the dance floor. There's princess of the dance floor. Our next princess of the dance floor goes to body number. Dito siya natulog. 1001. Number 1001. Ayan, si ate dito yung natulog. Kasi there's number 1. Okay. Next, I will gonna call the two prince of the dance floor. The first prince of the dance floor goes to body number 119. 119. The second prince on the dance floor goes to body number 318. 318. Again, our two prince of the dance floor is body number 119 and 318. Ayan. Okay, congratulations sa ating princess of prince. Okay, a big round of applause to all winners. Next, our senior dance floor king and dance floor queen. We also have two senior dance floor king and two senior dance floor queen. Kayo po ang maglilinis after ng event. Okay? Tutulungan po kayo ng prince and princess. Ihanda na po ang balis. Okay, ready? Our first senior dance floor king goes to body number 257. 257. Ayan si Kuya, oh. Our next senior dance floor king goes to body number 370. 370. Asa na po si 370? 370.
Asa na po? Number 370. Walang movement. Senior Dance Floor King. Asa na po? Ay, sumakit daw po ang ulo dahil nanalo siya. Sino po ang kukuha? Kayo na lang. Akin po kayo, ate. Ayan po. Okay, dalawa lang mo yan. Next is... Wait lang. Yung isa pong dance floor, dahil sumakit ang ulo dahil nanalo siya, nakakasakit po ang ulo pag nanalo. Ay, huwag kayong sasali. Ayan po, wala ka sama. Okay, ayan. Okay, now we're gonna move on to our senior dance floor queen. Senior dance floor queen, okay? Humahabol pa. Kahit malapit na. Okay. Then, our first senior dance floor queen goes to body number 259. Body number 259. Wala na ba yan? Body number 259. Asan ka? Saan ka man? Body number 197. Yes, sabihin mo na plus kayo mga bro. Bago magpa-insurance ka, meron na ang spouses mo. Dapat ka ni-donate na sa DNR. Na, alam niyo kung ilang taon na siya? Bata siya, 84. Panis. Panis. Saan po yung isa pang senior dance floor queen is 259. Andalito pa po ba? 259. 259. Kung umiinom ka man ng Halsey Black. Okay, alam mo, anong gagawin natin? Sandali lang po. May nangyayaring ano dito. Ano? Senior dance floor queen. Senior dance floor queen yan. Ano? What are you gonna do? Oh, si Rolly. Number 4. Ayan, ikaw na. Unanimous. Ayan, di ba? Actually, yung costume po niya, panglabaho niya yan. Malilate daw siya, kaya tumakbo na mapunta dito. Bukas na nga ang washing machine nila eh. Nalulunod yung tunog eh. Ayan. Anong edad ni tita? 74 tsaka 84. Diba? Wala bang 64? Okay na, that's conclude our senior dance floor queen. Okay, ito na guys. I'm gonna award 2 dance floor king and 2 dance floor queen. Sila po ang taga-utos sa mga king na yan. Sila po ang kabatas kung saan sila maglilinis. Okay, our 2 dance floor king goes to body number. First is body number 55. And our second dance floor king goes to body number 110. 110. Nandito ka ba ba? Ayun. Okay, congratulations sa ating dance floor king na dalawa. And now, moving on to our dance floor queens. Dalawa din po ito. Para marami pong maglilinis. ng ating entablado at ang ating dance floor. Okay?
Bago kunin yung trophy po, lilinisin muna yung buong area. Pawalis muna po. Okay? Habang sumasayaw ng apat to. Okay. Okay. Now, moving on for our dance floor queen. Our first dance floor queen goes to body number 005. Okay? And our second dance floor queen goes to body number 067. You probably wonder why, di ba? Guys, kasi may po na nalalagay din po sa energetic, sa queen na yan, o ano. Eh sila pong may sakit sa mata. Okay. Anyway, let's conclude to all our winners and congratulations. Sa mga hindi nanalo, practice pa more. Okay? Maatin nyo din yan. Maatin nyo rin ang manalo. Yun. And now, ang pinakahihintay na announcement, the winner of our third JTB SPTA Zumba Dance Competition. Sino kaya ang mananalo? Again, I would like to acknowledge and give thanks to all our judges. Sir Jolo, ayun, meron pa. Okay guys, bago po ako mag-announce, lahat po ng President or Representative punta po sa harap ng lahat po ng school participants. Dito po sa baba, punta po kayo dito. Lahat po ng participants dito na po. Participants ba o ano? All participants? Lahat po ng participants. Punta po kayo dito sa baba, pila-pila. Okay, number 1 is Dr. Benigno Aldana Elementary School, Padre Burgos Elementary School, General Licerio Herenimo Elementary School, Laumla Elementary School, Legarda Elementary School, Juan Luna Elementary School, General Miguel Mar Elementary School, Pedro Palaez Elementary School, Moises Salvador Elementary School, Trinidad Texas Elementary School, Ramon Magsaysay High School, and Caro Ed Recto High School. Again guys, salamat po sa SPTA at PBB. Okay guys, here's the deal. I will call the 9 participants who received the Lot Lot de Leon Award. Okay? Lot Lot de Leon Award is hindi mo kayo nakapasok sa 3 podium finish. But, you will gonna receive a hefty 5,000 pesos. Okay? Not bad, diba? Again, asan na inaayos na po ni Matet de Leon. Sige lang po. Yes, Sir DJ, ha? Revelation kayo, ha? Okay, wait lang po. Guys, anyway, huwag kayong malulungkot. Dahil ang champion wala dito sa Burgos. So therefore, sa susunod pang mga competition, kasama po will be a champion. This is your practice and training ground. Kaya pasalamat, JT.
bakbakan nitong contest na to. Pagsa JTV! Thank you, Hans. At ito'y dumako na tayo sa pinakahihintay natin. Talagang mga hurado natin, no? Dikit-dikit, no? At nakita ko doon, yung champion, tinalo niya yung first runner-up ng by just 0.3. Dikit na dikit. Oy, kami na raw. Titignan natin. Kaya ganun kahirap, naging patas siyempre ang paghuhurado. Kada judge may kanya-kanya tinitingnan dyan. Basta lahat kayo na-appreciate namin ang performance niyo. Palakpakan natin ang bawat isa sa SPTA. Okay, huwag natin pakatagalin at habang tinatali, na mabibigyan natin ng plaque, ng trophy, tsaka 5,000 pesos, giving second runner-up, first runner-up at Grand Champion Dance Competition. Inuulit, baka mali yung 0.3 o 0.6%. Pareho na nakuha ng average ang champion at ang first runner-up. Dikit na dikit. Tignan natin kung mapapanatili ng champion ng kanilang back-to-back or may aagaw ng titulo sa kanila ngayong taon na ito. May aagaw kaya? Malalaman natin. Basta mahalaga, masaya tayo. Sabi nga nila, nandyan si Chairman Elizabeth Capapas, ang presidente ng SPTA. Manila Pet sa buong Maynila. Sabi niya, itong nagaganap sa atin ngayon, dito lang sa Sampaloc, merong SPTA Zumba Dance Competition. Kaya maging proud kayo. At siyempre, swerte natin. Dahil ang no other than ayun, sabi ni Presidente, September daw, mag-upo ni Yorme sa City Hall, ibabalik natin ang Zumba Dance Competition! Kaya yung top 3 na mananalo, yun ang lalaban sa citywide. Ay, si Chairman Elizabeth Capapas. Swerte natin, siyempre, ngayong hapon, ang nanguna, pa, kundi yung tinatawag nating dance diba ng Pilipinas, Regine Tolentino. Diba? Okay? Okay guys, yung mga tatawagin ko na siyam na LL, don't take this as a loser's gratitude. This is a training ground. Maswerte kayo dahil meron ko kayong ganito dito. Hindi naman lahat po ng mga lugar sa Pilipinas ay may ganito. Kaya congratulations pa rin po. Panalo kayo dahil masaya naman kayo. Okay, our first LL, don't look de Leon, goes to Doktora Benigno Alcada Elementary School. Ayan, sino po yung representative? Ang second po ay General Sergio Geronimo. Ang third naman po ay Laong-Laan Elementary School. Ayan, palakpak po ba? Mahirap po sumali ng contest na walang kalaban. Tandaan niyo yan. Parang di kayo masaya. Masaya kayang lumalaban. Di ba? Kaya nga kayo nandito pa eh. Okay. Our third LL award goes to Juan Luna Elementary School. Our fifth Lot award goes to Pedro Pelaez Elementary School. Ayan. Dapat ano lang. Okay. Pangilan na yun? Pangilan na yun? Hindi ko alam. Panglima, pang-anim na sasabihin ko. Okay. Our sixth participation award, sabi ni Miss Regine, goes to Moises Salvador Elementary
Elementary School. Our 7th award goes to Trinidad Quezon Elementary School. Asa na yung Moises? Okay. Pangilan na to? Pang-8. Pang-8. 8. Participation award goes to Ramon Magsaysay High School. Okay. Okay, our 9th participation award goes to Claro M. Recto High School. Okay, teka lang po. Sino po yung natira? Ayan. So, ganito po. Yung mga natawag na po, nabigyan na po ng award, pwede na po tayong Claro yung recto, asa na po yung representative nyo? Pwede na po Okay, yung mga natira po, yung mga hindi pa natatawag, dyan po kayo, dahil uuwi na kami. Ayan. Sigaw naman ang malakas dyan! Kissy face, sent to your own, but I'm trying to kiss your lips for real. That's what I want. Come give me something I can feel. Me at the Okay, wait muna. Huwag ka siyang maingay. May natutulog. Okay, meron pa po tayong best group costume at saka most number of members in a group. Okay, i-announce ko muna po yung most number of members in a group. And the most number of members in a group goes to, sila po ay 28 and still growing. Okay? And the winner of most number of members in a group goes to Dr. Benigno Albana Elementary School. Papuntahin po dito yung representative. Ayan. Ayan, kahit pilay-pilay. Okay. Ito na. I will announce the best group costume. Best costume na to ng group. Okay. The winner of best costume goes to Legarma Elementary School. Okay, tama. Bago ko po i-announce, I would like to thank, of course, JTV, Stepsy, and asa ko yun? Ang ating pong SPTA Advisor, Johnny C. Palma and Brian James Serrano, SPTA Overall President of Manila, Madam Elizabeth Capapas, and of course, our Holy Trinity of the Parish Priest, Father Marion C. Munda. Okay, ito na. Masyadong maingay. Okay. Third place, garnering an average score of 89%. Our third place winner goes to
Congratulations. It's right hard, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like a punch? Okay guys, ganito ha. Ang una kong tatawagin syempre yung winner na. Winner na agad. Tapos, tsaka ko lang i-announce yung first place. Okay? In any circumstances, the champion cannot fulfill the duties. The first place will take over to represent the District 4. Pang Miss Universe. Okay. Anyway guys, congratulations po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga sumali, don't stop dancing. Dahil yan ang outlet ng kasiyahan nyo. Okay? Again, there's always room for improvement and to be happy. Okay? Okay! The grand champion of our third JTB SPTA Zumba Dance Competition goes to point system lang po ang kanilang pinagkaiba. Okay? Bali, 0.66 lang ang pinagkalayo nyo. And again, maraming salamat kay JTV sa lahat po ng may kabalbalan at pakanan itong contest na ito. Kaya isa lamang sa palakpak naman dyan kay ating future congressman, JTV! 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 Okay, our grand champion with an average score of 92.66 is the new champion, General Miguel Malvar, Elementary School, and our first runner-up is Padre Burgos, Elementary School. Panalo champion ng Malbar. Para elementary school. Congrats guys! Congratulations! Ayan ako. Congratulations, Malbar. Kaya congratulations, Malbar. Elementary school. 1, 2, 3. JTV. 1, 2, 3. Thank you.
guys, tapos na po yung ating live. Ayan, champion po yung ating Malbar Elementary School. Ayan. Ayan po guys. Maraming salamat guys. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Ayan. Ayan po yung mga nanalo guys. Ayan po, sorry po. Ayan po yung champion sa Malbar. Ayan sila po yung champion guys. Oh, sayang. Ayan guys, yung mga champion. Congratulations, champion. Ayan po guys, ang champion guys, Malbar. Boy, pwede niyong gawing alkansya. So ayan guys, maraming salamat guys. Thank you for watching guys sa live. Sa mga nag-live, thank you. Sa mga nanood guys, maraming salamat guys. Ayan, magpo-close na tayo guys. Maraming salamat. Yan po guys yung nanalo. Ayan, second place. Tingnan naman natin yung second place. Tsaka third place. Ayan, first runner-up. First runner-up sila guys. Guys. Thank you guys, mag-end na po tayo guys. Maraming salamat guys.